Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagal, Talagang sinasabi ko sa inyo, Mahirap makapasok ang mayaman sa kaharian ng langit. Oo, maniwala kayo. Mas madali pa para sa kamelyo ang lumusot sa butas ng karayom kaysa pumasok ang isang mayaman sa kaharian ng langit. Nang marinig ito ng mga alagad, namangha sila sa sinabing kung gayon, sino ang maliligtas? Tinitigan sila ni Jesus at sumagot, Imposible ito para sa tao, pero sa Diyos lahat ay posible. Nagsalita si Pedro at sinabi, Iniwan namin ang lahat para sumunod sa iyo. Ano naman ang para sa amin? Sumagot si Jesus, Talagang sinasabi ko sa si inyo, ang mga sumusunod sa akin sa araw ng pagbabago, pag-upo ng anak ng tao sa kanyang trono ng buong luwalhati, uupo rin kayo sa labindalawang trono para maghari sa labindalawang tribo ng Israel. At ang mag-iwan ng mga tahanan, mga kapatid, ama at ina, mga anak o mga bukid alang-alang sa ngalan ko, tatanggap siya ng sandaang beses at makakamit ang walang hanggang buhay. May mga una ngayon na mahuhuli at may mga huli naman na mauuna. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. My brothers and sisters, namangha ang mga tagasunod ni Jesus nang sabihin niya sa kanila na mahirap makapasok ang isang mayamang tao sa kaharian ng Diyos. Kasi mulat uh, sa pul matibay ang kanilang paniniwala sa kayamanan bilang patunay ng pagkalugod ng Diyos. Kaya lahat ng mga mayayaman ay pinaniwalaan nila na tiyak maliligtas sila. Iwinaksi ni Jesus ang maling kaisipang ito at sinabi, na ang material na kayamanan ay maaring maging balakid sa pagpasok sa kaharian ng Diyos. Inilarawan ni San Juan de la Cruz ang pagkapit ng tao sa kayamanan sa anyo ng isang ibon na ang mga paa ay nakatali sa isang matibay na tali o mahinang sinulid. Hanggat hindi nalalagot ang tali o sinulid, hindi makalilipad ang ibon. Hindi kasalanan ang pagiging mayaman, my brothers and sisters. Binabila, binabalaan lang mang tayo, Nesus, para hindi tayo maging alipin ng ating mga ari-arian. Tinuturoan niya ang kanyang mga tagasunod na ituring ang anumang mayroon sila bilang mga bagay na pinagkatiwala lamang ng Diyos sa kanila. At dapat gamitin ng mga ito sa kanyang ikaluluwalhati. Lahat ng tao ay inalok ni Jesus ng kanyang pagliligtas. Mayaman man o mahirap, mahalaga lamang natanggapin ng bawat isa na kailangan niya ang pagliligtas ni Yesus. Sa harap ni Yesus, naglalaho ang lahat ng pagtatangi-tangi ng mga tao. At lahat tayo'y pantay-pantay na tumatayo sa harapan ng Diyos. Sabi nga sa unang Timoteo, chapter 6, verse 10, sapagkat uh, ugat nang tanang kasamaan ang pag-ibig sa salapi. Kaya my brothers and sisters, mahirap pa mahalin ang pera sapagkat ito ay uh, maging ugat lamang na tayo po ay magkakasala. Laging ta nating tandaan na tayo man ay pinayaman ng Diyos sapagkat nais lamang ng Diyos na ibahagi natin ito sa ating mga kapatid na nangangailangan. Maring tayo ay pinayaman ng Diyos sapagkat nais ng Diyos na gawin tayong instrumento upang ipalaganap ang Kanyang kaluwalhatian dito sa mundo. Kaya huwag nating ipagkait ang ating mga kayamanan ay pinagkaloob lamang ng Panginoon sa atin. Mahirap mahalin ang mga kayamanan, mga brothers and sisters, sapagkat kung minamahal natin ang kayamanan, doon tayo may hirapan na ito po ay ipamahagi natin sa ating mga kapatid. My brothers and sisters, may plano ang Diyos sa buhay natin. Hindi lahat ay pinayaman ng Diyos. Maaring tayo ay isinilang na mahirap o maaring tayo naman ay isinilang na mayayaman. Kaya napakapalad ng mga taong isinilang na mayayaman sapagkat, of course, hindi nila naranasan ang kahirapan sa buhay. Pagkos, nagising na lamang sila sa kayamanan. Kung sila man ay lumaki sa isang pamilya na talagang mayayaman. Pero sana ay pag-aisipin ng mga taong ito na pinagkaloban ng kayamanan na itong lahat na ito ay plano lamang ng Diyos sa kanilang buhay. Napakapalad mo lamang na ikaw ay binigyan ng ganitong klasing plano ng, ng Diyos. Kaya sana gamitin mo ito sa, sa tama. Wag mo hintay ng sandali na Ikaw ay magsisisi sa Sa bandang huli Na kung saan ay Hindi mo pinahalagahan ang Plano ng Diyos Sa iyong buhay Ako ay nalulungkot Sa akin pong naging karanasan kasi nung Ako po ay nalungkulan pa Bilang isang uh, purchaser sa isang Malaking kumpanya noon mga Italyano na kung saan ay nakisalamuha namin, nasalamuha namin ng mga matataas na opisyalis ng uh, ating uh, gobyerno. Nakakalungkot. Kapagkat uh, doon ko natuklasan na grabe po talaga ang grab on corruption. Na kung saan hindi lamang isang grupo ang amin pong dapat bigyan para makuha ang isang kontrata kundi tatlong grupo pa ang dapat naming uh, suhulan para lamang makuha ang isang kontrata at doon ko na nakita na sa bawat uh, departamento ay merong binubuo na isang grupo na kung saan ay walang uh, iniisip ang mga ito kundi paano ba sila kumikita kaya ang mga panahon, ang kailang mga oras ay nakalaan lamang sa pag-iisip kung paano talaga kumikita sa masamang paraan. Paano sila paano nila malulusutan? Kung sakali man sila ay mabubuko sa kanila pong mga pinaplano ay talagang isa din po yon sa kanilang mga pinag-aralan na kung saan ay dapat ito po ay kanila pong malulusutan. Kaya nakakaawa ang ngayong pinaka pinuno mismo ng departamento sapagkat kung grabe ang corruption ng kanyang grupo na binubuo kung ito naman ay talagang talamak ay talagang uh, pagdating ng araw pag sila ay nabubuko sa kanila pong mga ginagawa ay nahihirapang ipaliwanag ng pinuno ng departamentong ito nahihirapan siyang palusutin kaya sa kanya lahat po ang uh, nagiging sisi yan nakakaawa ang atin pong mga anak, ang atin pong mga apo, mga anak ng atin pong mga apo. Sapagkat uh, natitiyak tayo na pag sila po ay nabubuhay dito sa mundo. Sila po ay magbabayad ng mga utang na hindi naman nila utang, mga utang na hindi naman sila nakikinabang, mga utang na kung saan ay ang nakikinabang ay yung mga taong namumuno noon. Kaya, ang dalangin ko po sa mga taong ito, nawa ay sana ay tuluyan na po silang magbago. Yung mga nakilala kong tao, siguro marahil ngayon ay sila ay uh, patay na. No? Kasi nung Nakilala ko po sila. Ako'y bata pa lamang noon at sila'y medyo may edad na. At uh, alam ko and I'm sure na wala na po sila dito sa mundo. Pero ang dalangin ko po sa kanila, sana bago po sila nalagutan ng hilinga, eh sana ay nakapagsisi sila sa kanila po mga naging kasalanan. Kasi sadyang malaki po talaga ang kanila pong pagkakasalang nagawa. Very corrupt sila during their, their times. Yeah, brothers and sisters, sana ito po yung maging aral at leksyon natin. Sa araw na ito, sana ay makita natin ang magandang aral na dapat po ay hindi na dapat natin mahalin ang ang pera. Dapat gamitin natin ang pera para tulungan natin ang lahat ng mga kapatid nating nangailangan. Uh, na dapat hindi natin suluhin ang kayamanang ito, yung perang ito. Pagkos ibahagi natin ito sa mga taong dapat nating uh, tulungan. Sabi nga, ang araw ay sumisikat sa lahat. Ito'y sumisikat sa mga mababait at sa mga masasama. Ang ulan ay bumubuhos para sa lahat. Ito'y bumubuhos para sa mga mahihirap, para sa mga masasama at sa mga mababait. Mahihirap ka man o mayaman, ikaw ay pinagpala at binibigyan ng mga biyaya ng ating pong Panginoon. Ang kailangan lang po talaga natin ay paano ba natin pangalagaan ang mga biyaya na pinagkaloob ng Diyos. Atin po bang nagnagamit ang mga biyayang ito para po sa kaluwalhatian ng atin pong Panginoon? O sinusolo lang po natin ang mga biyayang ito? Brothers and sisters, suriin natin ang atin pong mga sarili sa araw na ito. Napakaganda ang naging binsahe ng atin pong Ibanghelyo ngayon sa araw na ito. Meron pa tayong pagkakataon. Meron pa tayong mga natitirang araw na kung saan ay pwede nating baguhin ang atin pong mga masamang gawain. Sana po wag nating hintayin ng sandali na sasabihin natin na huli na. Sana ay uh, ngayon pa lamang ay humakbang na tayo patungo sa pagbabago. Pagsisihan natin ang atin pong nagawang pagkakasala. At sana ay huwag nating mahalin ang pera sapagkat ang pera ay ugat ng kasamaan. So magandang umaga po sa inyong lahat, my brothers and sisters. At nawa sa umagang ito ay tayo pong lahat ay pagpalain ng atin pong Panginoon. Amen.